Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kala mo hindi kita papatulan, ha? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Nagbibiro lang ako. What? Sa kamote tayo nabuhay! Sa kamote tayo lumaki! Sa kamote rin tayo mamamatay! Shh! Sabi mo, tulog na ako. Gusto mo saksakin ko ang alagala mo, ha? Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng. Mga walang disiplina! Puro kayo pang karnabal! A few moments later, 2,000 years later, 3 weeks later. Babala. Asawa ni Babalo. Ang tigas din talaga ng ulo mo, no? Ha? Makulit ka eh, ha? Sobrang kulit! Bago ka pa, ma. Trouble. Tigilan mo na yan. Yung gamot? Gamot yan! Diyos, gamot! Yung gamot ko yung siwabol! Hindi yan! Rogelio! Lola, kaway ka doon sa taas! Rogelio! Magaling. Mabilis. Harap ka naman, uy! Pakita mo naman, uy! Ano ka eh? Ganun lang kayo na. Wow! Lahat ng bagay pinagtsatsagaan! Lahat ng bagay pinaghihirapan! Lahat ng bagay pinagsusumikapan! Ang pag-ibig ay nararamdaman! Hindi binibili! Hindi naman ako ganun nyo eh! Ano ba nalaman mo? Sasabihin ko! Tamang panahon! Sasabihin ko! Daan yung lahat! Masarap umibig! Masarap ang inspirasyon! Huwag lang minamadali! Hindi pa nakikita, may pakilig pa more! At may nalalaman pang forever! Iyan nyo natin tikat sa ulo nyo! Kung talaga tinatanggap mo ang hamon ko, edi wow! Pagsayin lang, love na! Text lang! Kayo na! Ano na? We will check now our lamb if it's really cooked to the highest point. So, come. Yes. The lamb of the dog. We're just gonna flip it. Oh! So guys, don't forget to subscribe to my channel. It's in your yeah. Get over. Huh?